guys. Ayos. Good afternoon guys. So ngayon po vlog ko po yung bike ko po, yung MTB ko po, yung sa akin kay Mrs. Kasi napansin ko po dati, medyo nahirapan po ako ipadyak siya. Kasi yung setup po ng gulong niya is napakalaki, 2.4, and then pang off-road, ang lalaki ng spike. So ngayon may nakapagsabi po sa akin si Sir Greg, yung ka-member ko po sa Tiklop, na maganda rin 2.1 ng Maxxis Pace. So okay daw yung magaang itakbo. So susubukan po namin, susubukan ko pong palitan, titingnan natin kung may pagbabago. Yan po. Yan po yung ito po yung Giant ko. So ngayon po ang karga po niyan is naka 2.4 na Maxxis na pang off-road laki. And then dito po, and then dito na po. Yan si Sir Greg. Patulong ako kay Sir Greg, ayan. So ito po yung KYP. Ito yung KYP. Yan. Yung KYP yan, 2.7.5 na malaki rin. Ground control ang malaki rin ng spike. So subukan namin palitan ngayon. Ito po yung papalit namin. Yan yung Maxxis. Maxxis na Pace. Yan, 2.0. Cross country. Pang urban. So pag nakabit po nito guys, subukan po natin. Load ko rin po kung ano po yung magiging resulta. Samahan niyo po ako guys, abangan niyo rin po ito. Ayan. Ayan guys, ayan na. Malis nakasalpak na yung KYP. Ayan, so ihira yung isa. Kunti na lang. Yung sa akin baka bukas na. So yun guys, tapos nakabit dun sa specialized ni UYP. So dito naman ako sa Giant naman. Ito nga yung Maxxis 2.4. Medyo hirap ipadyak sa urban eh. Ayan. Sir Greg, ayan, laking bagay. Mulo. Nasira yung dalawa. Hindi. Ayan. Keep natin to para pag gusto pang off-road. Okay, samahan niyo lang kami guys. Almost patapos na. Ayan, ganda. Maxxis. Great. Kaya sana lang kayo. Ayun guys, tapos na. Nakabit namin sa Greg. Yan, Sir Greg. Yan. Panalo. Masusubukan na namin to sa... Sana wala akong off ako bukas para masubukan. Makipagrat-rata na yan. Ayos, sige, subukan. Sabihan ko po kayo kung ano yung magiging outcome nito. Pero mukhang okay siya. Sige po. Bibilib ka sa ano din. Ayun guys, okay na. Ayun dalawa. Kita niyo naman yung diferensya. Yung lapad nito sa kanyang spike. Siguro maganda to. Pag na-ride po namin to, feedback ang po kayo. So yun guys, okay, bye. See you next week, next time. Let's do this. Bye. Guys, ayos gamitin itong Maxxis 2.0, 2.10, sakto lang. Urban ride lang po ang ride nyo. Panalo po ito. Overall, satisfied po ako. Ayos. So,
Kasi kung mag-upload kayo, dapat yung isa. Kaya hindi ko na binenta. Pang spare. Parehas kami mga kanyang gano'n yan. Gano'n yun, mga 2 points. Guys, ayos naman yung makita ko yung panada. Higpit talaga. Higpit. Ayun guys, try natin po ito. Maxxis. Try nyo. Ganda. Kung pang urban lang, panalo. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata at kung saan ka dadalhin ng iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ng iyong pera.